Tapos mali ka ng tinalaya. Sige. Tapos mo yung sila dito? Ano nyo? Yun ang ating nalaya ko. Yes, sir! Kung nga iba gagawin ko na, pinakita niya. Oh, nasa! Nasa! Oh! Bakulor Verde, sa Fernando. Dito? Dito? Pwede ba yung gagawin niya yung pagkakasasyo? Karada, Verde! Karada, ha? Ano? Hindi mo nakakaw eh. Hindi na may itong karyan. Nag-drain lang na yung oras, baka hindi kakayanan niya natin. Wala yan, sir. Bakulor Verde. Sakit, wala yun eh. Gawin mo nila yung sa kwarto. Oh. Kung sinabi naman kayo kung nagkano. $200? Ano ba ang $200? Di ba din kaya kayo? Hindi na ito 50. Okay, ano yung ito? Sabi na ito 50 na problema mo. Agyo na natin nga lang yung call, may sinwari yung call. At tanong mo sa dito, Reynard, so agyo na natin nga lang yung call. Sabi, agyo na po natin kung wala yung call, nagawa ng stress. At kay Emiliano yan, kasi hindi sa airport kita pa ako, paano makanasok ng nagkalit? Kasi hindi yung airport kita pa ako. Sige, thank you. Kasi mo po yung airport. Bakit ito sa panya, bago mo lang din, parang kami. Bakit, hindi mo mawis yung karpenya mo. Bakit, hindi nga mga... Ako nidali ka na akong kahit dyan po. Layan. Layan. Foto nga pa tayo. Economy yung San Nicolas. Kapag bali ng van. Malapit bali. Dapat ng Peter eh. Dapat may jeep. Ali, kitang kanto. Hindi ako makain ko pa. Wait lang. Ano? Banoy! Ano? Sasawa na. Ano lang yung jeep? Isang lang. Tuloy pa si Bayo, guys. Ano, Ting? Papa, ito ba yung Ano ba nakatapos ba yun? Ano ba nakatabo ka? kaya kayo kanya. Ito lang ko kasi kayo. Kaya ba kaya maka-blatter ka yan? Ha? Kaya ba kaya maka-blatter? Ano? Wape. Wala rin yung wala.